Good morning sa inyong lahat. Today, tuturo ko sa inyo kung paano gamitin ang File Explorer or tinatawag natin na Window Explorer para ma-manipulate natin yung ating mga files. Let's start! Una muna, i-click nyo sa keyboard yung Window button plus letter E as in echo or elephant. Window E. Press nyo lang yan or kaya naman, press nyo lang tong button na to. Ayan. Para makapunta kayo sa File Explorer. Again, kung gusto niyo gumamit ng keyboard, window button, saka letter E or elephant. Kapag nasa Explorer na tayo, pwede na natin ma-manipulate yung ating mga files. So, i-maximize natin yung window. Halimbawa, guys, gusto niyo puntahan yung Roper channel na folder. Click nyo lang dito sa bandang kaliwa. Ngayon, makikita nyo na ngayon yung mga list of files sa directory na to. Halimbawa, gusto nyo makita lahat ng files ko or lahat ng file nyo na gawa sa Microsoft Word. Pwede tayong gumamit ng wildcards. Gamit tayo ng asterisk, then period, then extension name. Hahanapin natin lahat ng gawa sa Microsoft Word na file. Puntahan nyo lang yung search box. Sa search box na to, type nyo asterisk, then period or dot, asterisk dot, type nyo lang DOC or doc. DOC stands for documents. Ibig sabihin, lahat ng file na gawa sa Microsoft Word. Asterisk.doc. Pag gusto niyo naman gawa lahat sa Excel, asterisk.xls. So, yun lang ang lalabas sa file natin. Di ba napakabilis nating hanapin? Halimbawa naman kabisado nyo yung mismong file name, di type nyo na lang direkta. Halimbawa, ranges. So, lalabas yun ngayon yung pangalan ng mismong file. Kung kabisado nyo yung file. Kung hindi nyo naman kabisado, gumamit tayo ng wildcards or asterisk dot tapos extension name. Halimbawa, gusto natin makita lahat ng file na gawa sa Photoshop. So, asterisk.psd. So, lahat ng lalabas dyan is lahat ng gawa sa Photoshop. Halimbawa, lahat naman images. So, kung images or picture, type nyo lang asterisk.jpeg or jpg. So, yun yung mga JPEG file ko. Halimbawa naman, bitmaps. Wala akong bitmaps. Halimbawa naman, HTML. Ayan, so yun yung mga website. Kung gusto nyo makita lahat ng file, di tanggalin nyo na lang yung asterisk. Ayan. Okay, so, kung gusto nyo ma-arrange yung file, ganito lang gagawin natin. Halimbawa, halo-halo yan, ano? So, ang gagawin nyo lang, mag-right-click lang kayo gamit ang mouse. Yung sort by. Kung gusto nyo mag-sort by date, kung kailan nyo siya ginawa. So, mangyayari ngayon, lahat ng by date siya lalabas. Okay? Tapos, kung gusto nyo palitan niya, right-click, sort by type. So, mangyayari, pagsasama-samahin naman niya. So, lahat ng gawa sa Photoshop, lahat ng gawa sa CorelDRAW, lahat ng gawa sa HTML, lahat ng folder. So, naka-organize siya. Scroll natin. So, yan. Makikita nyo hanggang dulo. Ngayon, sa viewing naman ng files, pagka gusto nyo makita yung mas malaki, yung mga files, puntahan nyo yung view. Tapos, large icons. Ayan. Pwede rin extra large icons. Small icons. Files.
list, content. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo. Okay? Medium icons, details, kung kailan ginawa. So, makikita nyo dito. 18/4/2020 yung oras. Saka yung file size, nandito siya. So, ganun lang guys, kapag gusto nyo yung i-manipulate yung inyong mga files. Tapos, balik tayo. Go for channel. So, gawin ko lang list. Halimbawa guys, gusto nyo i-folder itong lahat ng CorelDRAW files ko dito. Paano nyo gagawin? Ito. So, gusto nyo i-folder yan. Mag-right click no? New folder. Pangalan natin as CorelDRAW files. So, yun yung pangalan ng folder natin, CorelDRAW files. Gusto natin copyin to. Select nyo lang ito mula dito, from here. Tapos, mag-right click lang kayo gamit ang mouse. Piliin nyo lang. Tapos, puntahan nyo yung CorelDRAW files folder, double click. Right click lang ulit, then paste. So, what will happen now, malilipat ngayon sa folder yung mga files ng CDR. So, back lang ako. Wala na siya dito. Andito na siya sa loob ngayon. So, ganun lang mag-organize ng mga files. Cut and paste. Pag cut and paste kasi, nililipat natin ang location. Pag copy, dinodoble lang natin yung kopya or nagiging dalawa sila. Pag cut, lilipat. Pag copy, dinoduplicate lang natin sila. Okay, so ganun lang mag-manipulate ng files gamit ang File Explorer or Windows Explorer. That's it for today. Thank you and bye-bye.